sa kanila ang eksperto, parang utak ng iba't ibang kadiri na insekto. Isa lang naman musika natin na tangan-tangan, maraming galamay pero isa lang ang pangalan. Ito ang musika na ginagamit natin instrumento upang maihayag naman ang puso sa talentong binigay ng may kapal. Kaya huwag na maghangal, hindi na kailangan pa ng away, pagbuhay ay magtagal. Ito ang musika na ginagamit natin instrumento upang maihayag naman ang puso sa talentong binigay ng may kapal. Kaya huwag na maghangal, hindi na kailangan pa ng away, pagbuhay ay magtagal. Itong mikropono na hawak ko, hindi naman to pera. Bakit lagi pinag-aawayan kaya nauuwi sa gera? Teka, puro debate sa pag-akin ng respeto na gustong-gusto makuha kahit na anong aspeto. Puro na negatibo, nasa tenga ang puuni. Di lang nag-aapoy at piniprito na sa gali. Hindi naman kutsilyo ang ginamit mong panugat, lalong di baril at bala sa talento ang susuka. Ang lalaki ng mga damit, akala mo sinampay. Kaya industriya natin ngayon parang sinampay. Kaya namumula at tila ba wala ng pag-asa. Di pakikinggan ang awit kung wala kang pangmasa. Ito ang musika na ginagamit natin instrumento upang maihayag naman ang puso sa talentong binigay ng may kapal. Kaya huwag na maghangal, hindi na kailangan pa ng away, pagbuhay ay magtagal. Ito ang musika na ginagamit natin instrumento upang maihayag naman ang puso sa talentong binigay ng may kapal. Kaya huwag na maghangal, hindi na kailangan pa ng away, pagbuhay ay magtagal. Ilang taong pambibilangin bago mabaliktad ang iyong mga maling hangarin. Sana huwag napastangan at babuyin ng industriyang tinataguyod namin. Kami hindi kabilang sa malalakas ang hangin. Hindi malalakas ang hangin at lalong hindi mayabang. Kami man inyong harangin, di pa rin kami lalaban. Pagkat mananatili na makatang may pinag-aralan at iahabilin na para hindi kami kalaban. Mga balang pandigma wala sa aming kalatinigan. Ayaw mong maniwala? Sige halatitigan. Pwede kang sumama, di kailangan ng resibo. Malaking kaligayahan kung kanta mo'y positibo. Ito ang musika na ginagamit natin instrumento upang maihayag naman ang puso sa talentong